Salamat. Working. Let's check my phone. Breakfast time, guys. I need some breakfast. Kaya sa mga tomato, kumana mo na. Wala tao. Bueno, mira. Ako saman. Malang. Makmak ba? Ya, kumaan makmak sa nahon. Makmak ka ba? Sana pagkabulak kung pagkabakbaka ko. Coffee. Tagay pa ako, bakbak din ako. Sabi naman, hindi naman yung magkasatuan at mga iba naman. Ano pabilak lang. Dahil mga paklit na. All right. We got sardines, potato, and egg. Pero está caliente, eh. Mira. Ito hapit ng butong manguli. Isabrawa na ayun. Can't miss the silex. Very good. Ako kung pagkatanaw ko yung mga lukit, yung may trip. Private mo lang. Private, kaya magkakuha dyan. Ahora sí está bueno, man. Qué rico. Oh, she put tomato and pepper too. Look. So, welcome to the live. Zamboanga del Norte. Sergio OSMEñA. Sergio OSMEñA. Ang mga kwartahan ng eskwela diha. Daan diha ng eskwela ang kwartahan. Diha sila manguha ng kwartahan. Kaya kasararan sa kwartahan. Durante. Kalag-lag mo dahil mga kwartahan na rin na kalag-lag. Mahadok ko rin son. Unang, naay mo kabalo mo pintal nila. Bro, mahayo ko istorya. Madala. Uy, ikat na! Tapos yun. At magpangalan mo sa kulit, lapis sa kulay yan. Mas pindahan. Hot. Super hot. That one was hot. Good. Look, guys. Man, this one is so big. Look.